So ngayon po, nandito na tayo ulit sa ating pangalawang vlog na pinamagatang Madali ba akong turuan? I-discuss ko ngayon dito is tinatawag na Teachability Index. Index mo kung madali ka bang turuan. Umpisa na natin. So doon po sa tinatawag na Teachability Index, may tinatawag na dalawang variable ni Teachability Index. Dito po sa video na ito po yung tinuturo sa akin ng mentor ko noon na which is hindi ko matanggap nung una. Dahil ito yung sinabi niya sa akin. Sorry for the word, ito yung buong salitang sinabi niya sa akin. Do you know how dumb you are? Sabi ko, ha? Bakit? Kasi sabi niya, ganito lang yun eh. Ano pa yung mga bagay na hanggang ngayon ay hindi mo pa rin alam? What are the things that you don't know? That you still don't know? Ano ibig sabihin doon? So sabi niya, ganito kasi yun. Minsan kasi tayong mga tao, akala natin, alam na natin ang lahat. O, amin natin, marami tayong alam sa buhay. Pero ang tanong, alam mo na ba lahat? Gaano karami yung alam mo? Para masabi mong, alam mo na nga ang lahat. So, napaisip ako, ano nga ba yung mga bagay na hindi ko pa alam? For example, yung law of attraction, hindi ko naman alam dati yan eh. So, ngayon, nalaman ko na. Parang ganun po. Lalo na sa mga nanonood dito na na-discover si law of attraction, maunawaan niyo po itong sasabihin ko rito. So, itong video na gagawin ko dito, hindi importante kung isa ka sa mga magagaling na mga doktor o magagaling ka ng mga abogado, kahit sino, hindi importante kung magna cum laude ka or matalino ka or wala kang tinapos, hindi importante. Ang tanong talaga lagi sa akin ng mentor ko is, do you know how dumb you are? So, doon po yung nakakagulat. If you're going to learn the law of attraction, ito po yung pangalawang pundasyon na tinatawag na madali ba akong turuan? Teachability Index. Si Teachability Index po kasi is may dalawang variable. Ang tawag po sa unang-una is willingness to learn. Si willingness to learn, kung babanggitin ko po in a scale of 1 to 10, let's say may level, no? May level yung willingness to learn natin. Gaano ka ka-willing matuto sa law of attraction from 1 to 10? Try nyo pong isipin, gaano kayo ka-willing na matuto sa law of attraction na ituturo ko sa inyo dito? Siyempre, sasabihin nyo, I'm a 10. Willing na willing akong matuto. Gusto ko pang matuto si law of attraction. Gusto kong magamit ang buong potential ni law of attraction para ma-manifest ko lahat ng gusto ko sa buhay. Maaaring yan sabihin nyo. So, yun po si willingness to learn. Ibig sabihin, willing tayong matuto. Kahit nga sa mga interview, ganun din. Sinasabi natin, yes sir, willing po ako matuto. Sa mga, or ma'am, willing po kaming matuto. Sa mga gagawin dito sa company nyo, I'm willing to learn. Ang pangalawa naman po, ito po yung medyo challenging. Tingnan natin kung mataas ang level mo dito. Dito po sa pangalawa, ito rin yung isa sa mga naging challenging sa akin dahil ako rin noon ay may sarili ng paniniwala, belief na na-develop sa sarili ko. Which is, nahirapan din ako nung una na tanggapin ito. Nahirapan akong mabago ang sarili ko. Pero nung tinanggap ko to, nung ginawa ko to, ang dami nagbago sa buhay ko. So yun po ay tinatawag na willingness to accept change. Gaano ka ka-willing na tanggapin ang pagbabago sa buhay mo in a scale of 1 to 10? Number 1 is pinakamababa, 10 is pinakamataas. So gaano ka po ka-willing to accept the change? Willing ka bang tanggapin ang mga magbabago sa'yo sa buhay mo? So yun po yung tanong. Diyan na po kayo ka-willing. Ano po yung relate ni law of attraction dito, no? So yun po. For example, si law of attraction kasi may mga nagtatanong, no, na ang sabi is magawa kayo ng more videos about connection with the source. Kung paano mo masusustain yung feelings mo, kung pwede 24 hours a day, 7 days a week, which is possible yun. But the question is, what is your willingness to accept the change? Doon po kasi siya papasok. Ito, bigyan ko kayo ng halimbawa.
Way back 2016, nung nag-umpisa pa lang ako pag-aralan nitong bagong teknolohiya, this new technology or mind technology, ang sabi ko, ito yung tinuro sa akin ng ama ko. Ito ang sinabi ng lolo ko. Ba't ko to paniniwalaan? And then biglang pumasok si what is your willingness to accept change? Kasi bawat tao, tayo, kahit sino, lumaki tayo sa poder ng ating mga magulang. Siyempre, hindi lang magulang, may mga kaibigan din tayong kasama, meron tayong napapanood sa TV, meron din tayo lolo at lolo, meron tayong mga kamag-anak, pamangkin, at kahit sino man. Na which is, bibigay din sa atin ng mga advices kung kailangan natin ng advices. Kahit hindi natin kailangan ng advices, napapanood naman natin sila sa TV o sa radyo. Ngayon, ang tanong is, paano kung sasabihin ko sa iyo na stop mo na lahat ng mga panunood mo sa TV para lang matutunan si Law of Attraction? Gaano ka kawiling tanggapin na hindi na manood ang TV sa loob ng isang buwan? Are you willing to accept the change? Gaano ka kawiling na tanggapin ang pagbabago na kailangan mong panoorin itong video ko ng 10 beses sa loob ng 3 araw? What is your willingness to accept change? Isa pa, kung mahilig kang kumain sa Jollibee, McDonald's, o kahit saang fast food, what if sabihin ko sa'yo na hindi ka na pwedeng kumain doon? What is your willingness to accept change in a scale of 1 to 10? Paano? Paano yan? Hindi ko naman sinabi na hindi ka nakakain. Makakakain ka pa rin naman ng pagkain. Ano pagsasabihin ko na para mas lumakas yung vibration mo o your power mo sa law of attraction, kailangan mo kumain ng gulay for 1 year. Less na karne. Are you willing to accept the change? So, kung willing po kayong matuto dito po sa law of attraction na ituturo ko sa inyo, yung pundasyon nga po, no, yung 4. Ano po yung willingness to learn nyo at willingness to accept change nyo? In a scale of 1 to 10. So, yun po yung kailangan nyong malaman sa sarili nyo everyday. So, itong tinuturo ko po, ang advantage po is, hindi lang po ito para sa law of attraction. Pwede nyo rin po siyang gamitin sa sarili nyong buhay. Halimbawa, pag sa trabaho, binigyan ka ng, siyempre sanay ka na gumawa ng trabaho mo, yung may habit ka na, nakadevelop ka na, ang bilis mo na. And then suddenly, binigyan ka ng kakaibang task na which is hindi ka talaga related doon. So, ang question is, what is your willingness to accept change? Pero pag sinabi ng boss mo na, hindi mo na pwedeng gawin yung nakasanayan mo sa dati, willing ka bang tanggapin yung pagbabago na mangyayari sa'yo? What is your willingness to accept the change? Kailangan nyo lang pong malaman kung gaano kayo ka-willing to learn and willing to accept the change. So, yun po. Hanggang dito na lang po muna yung video natin. Para po sa mga tao hindi pa napapanood yung first vlog ko na ang title is Foundation, sinasuggest ko po talaga na panoorin nyo po para mas malaman nyo kung kanino kayo dapat makinig pag gusto nyo matuto sa Law of Attraction. Anyway, yung third vlog ko po, ilalabas ko siya every week po ng Friday. Hopefully, abangan nyo po yung third vlog ko na ang title is Training Balance Scale. Once again, maraming salamat po kapag ito po ay nakatulong sa inyo. Huwag nyo lang po kalimutang mag-subscribe and also mag-like. Tsaka, pwede nyo rin siya i-share sa mga kapwa nyo na same like-minded person. Yun yung mas maganda. Thank you po.